Itlog yung mga itlog ng pabo. So kumuha kami. Ayan. Ayan look. Charan. Ayan. So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Ngayon nga ay nandito tayo sa likod bahay. So ayun, so pupunta tayo dito. Kukuha tayo ng buko. Ayan, so mainit na siya. So ayan, andito na tayo. So andito rin yung mga alaga naming mga pabo. Tapos mga manok, ganon. So parang gusto kong uminom ng fresh buko juice. So nangunguha na sila. Ay yung father ko actually. So ayan. So bali yung mga pabo ngayon is nakakuan sila. Nakakulong. Papanamang. Mart. So ayan. So since hindi kami marunong umakyat or hindi ako marunong umakyat, manunungkit na lang tayo ng buko. So ayan. I-tour ko lang kayo dito guys. Puntahan natin yung mga pabo. Habang nanunungkit si Pudra Bells. Ayan. Tapos may mga saging din. Ayan. Ganun ba yun? Saan dun sila? Oh, there. Ayun. Ayun sila. So, ayun yung kulungan nila. So, lumabas sila dyan. Tapos, yung iba, yung apat na inahin is nasa kanya-kanya silang kulungan. Tapos, meron din kayong saging. Ayan. Tapos yung mga iba guys, ayan. Puntahan natin yung isa. Ayan Agukuk. Sila natakbo. Yung mga itlog ng pabo. So kumuha kami. Ayan. Ayan look. Charan. Ayan. So ayun guys, nakakuha na kami ng buko.
Ayan, meron dito. Charan! So ayun, andun pa yung iba. So kukunin namin. So ito na lang yung bubuhatin ko. Oh my gosh. May bigart. So guys, kukunin ko pa yung iba kasi hindi ko nabuhat lahat. Anyway, malapit lang naman. So, hanapin ko. Dito sila, oh. Charan! Ayan, oh, may mga pukwan pa dyan. Kasava. So, ayun guys. Matagal na akong hindi nagsisibak ng kahoy. So, isa-try natin ulit magsibak ng kahoy gamit yung ito, palakol. Tara! So ayun guys, tapos na akong nagsibak ng kahoy. Ayan o, charon. Napagod, sakit ng likod ko. Exercise.